ating mga kamay, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, amen. Ang gawain po, magmamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po, amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay magsipasok dito po sa loob upang tayo na po, mga minamahal, amen, ay makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala po, mga pinamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder, na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa inyo po, sa ating pong lahat, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, mga minamahal. Amen? Tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen? Bagamat maulan, mga minamahal, amen? Yan po ay pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Patuloy tayo, mga minamahal. Amen? Na maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At sinasabi po, mga minamahal na aklat ng mga awit, kabanata 100, amen? 3, talata po ay 1 hanggang 5, ito pong nakasulat, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, ang lahat na nangasa loob ko ay magsisipuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng ikagandahang loob at malumanay na mga kawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Magpupuri tayo, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ginawan tayo ng mabuti. Amen? Pinagaling ating mga karamdaman. Amen? Binusog tayo, mga minamahal. Amen? Lahat ng ating pangailangan prinubide. Amen? Ipinagkaloob, ibinigay ng ating dakilang Diyos. Amen? Lahat ng ating mga suliranin. Amen? Talagang nilutas ng ating pong pinakamalapeng Jesus. Kaya sabi po, ano ang ating maigaganti sa ating pong pinakamalapeng Jesus? Ang ating maigaganti ay patuloy na magpasalamat at patuloy na magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal ng mga aklat ng awit, 100, talatay 1, 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Magpupuri tayo, mga minamahal, sa pamagitan ng mga makalangit na awitin, mga minamahal. Amen? Ating ipapalakpak ang ating mga kamay, iindak ating mga paa, mga minamahal, o kaya tayo ay tatalon, tayo ay sasayaw ng mga makalangit na sayaw. Amen? Lahat ng ating mga parte ng katawan, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kailangan masigla, mga minamahal. Amen? Kailangan may kagalakan. Kailangan pupurihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan at tiyak ang tagumpay, mga minamahal. Amen?
Sa langit, mga minamahal, lagi pong nagpupuri. Hindi tumitigil sa pagpupuri. Kaya dito pa lamang sa lupa, mga minamahal, tayo na po ay tinuturuan kung paano magpuri. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpuri sa lupa, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? Kaya kinakailangan po, mga minamahal, magpuri ang bawat bagay na may hininga. Wala pong exempted, mga minamahal. Lahat kailangan magpuri. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kung tayo po ay may mga suliranin, may mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Tayo po ay dumaranas ng mga pagsubok. Sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kailangan muna nating paluguran ang ating dakilang Diyos. Amen? Saan nalulugod ang ating pong pinakamamalapeng Diyos? Sa pagpupuri, sa sama-sama, sa pagkakaisa ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kapag nakaabot, amen? Kapag nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating mga papuri, ang ating mga dalangin, amen? Kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na sa ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal, sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal. Amen? May tagumpay. Amen? Nasabing, we are more than conqueror. We are more than conqueror kung tayo po, amen, ay patuloy na nagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Nasa atin ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? Kaya sa ating pong mga minamahal, mga kapatid, kailangan maaga po tayo, mga minamahal, amen, sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang makasama pa po tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? Kapag hindi po tayo maaga, hindi tayo nakasama sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, manlulupay-pay tayo, mga minamahal. Amen? Kaya kapag dumating tayo, amen, oras na ng patutuo, mga minamahal, walang puri, mga minamahal, hanggang sa matapos ang gawain, mga minamahal. Amen? Nanlulupay-pay pa rin, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat kulang sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Kaya't napakahalaga po ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? At sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo po muna ay manalangin. Amen? Ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po ay tumayo. Ating itaas dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Tayo po ay humingi, mga minamahal, ng habag sa ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po, malapeng Diyos, ay patuloy na nagpapasalamat sa iyo sa patuloy na pag-iingat mo po sa amin, malapeng Diyos. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po kami, patawarin, linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin ang malapeng Jesus. Aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ang malapeng Jesus. Aming inahala, dinadalangin, isinasamo malapeng Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan, hallelujah, ng mga beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagi tandog, patuloy mo po kami umalapeng Jesus, hallelujah, turuan maging matapat sa bahagi ito, upang kami po ay patuloy magkamit ng pagpapala galing sa iyo. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito.
Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas maanong bansa, pag-ingatan mo po sila, para tingin mo po sila mawalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanila pamasay ka rin sa sakyan, umalap na Jesus. Hallelujah. Aming hinihiling, umalap na Jesus. Hallelujah. Ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, kumilos ka po, umalap na Jesus, at iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, umalap na Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng gadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ating pong ipinagkakalabang buong pagkakataon, ating pong beloved brother Joshua Villaruz, amen. At habang ating hinihintay, ang ating pong beloved kapatid, tayo po muna ay umawit, amen, ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan, sa umaga't sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saling ng lautaan, kuriyakin sa makulay na ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpusagan mo, kataas-taasan, sa umaga't sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saling ng lautaan, kuriyakin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon.
magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan sa umaga at sa gabi mahayag ang iyong magandang mong katapatan sa salina dagat ulipin sa makulay awit ng aking buhay nagagalak ako sa iyong mga gawa mangagod ng iyong kamay mapupurihan dakila ang nagawa mo ang isip mo'y di matanong dakila ang mga gawa dakila ang iyong mga gawa dakila ang iyong mga gawa Panginoon. How great are thy ways, thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, thy thoughts are very deep. How great are thy works, how great are thy works, kay ganda ng umaga, isiyan mo ako't kay silang. Ako'y maghahanda na araawit at papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Naging magandang umaga ko si Kristo kasama. Kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kasi ako kay siya. At ako'y maghahanda na araawit at papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Naging magandang umaga si Kristo kasama. Daang-daan katotohanan, sabi niya ay walang hanggang buhay ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Tulad ng gabi, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Glory! Hallelujah! Tulad din sa umaga, niliwanag na ang buhay ko. Galing din sa kabundukan, punong-puno ng hirap at parusa. Sapagkat sa Kanya lamang darama ang pagmamahal. Laging maganda, umaga ko si Kristo
the choir up in heaven, singing country gospel. Hallelujah. They sing to the Master when they pray all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels sing. There's a choir up in heaven, singing country gospel song. They sing to the Master when they pray all day long. It never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, I sing the story song. Ang mapuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa, pag-ibig ka nagdaan. Ikaw lang siya nakailan. Kaya ang puso ko puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw na ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw na ang buhay ko. Basta talaga ang pupuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang
lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Oh, ang Panginoon ay sa kung lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay kamay ay huwag kaiwan, ang lakas ng umawit sa Diyos na buhay. Nagdakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay kamay ay huwag kaiwan, buong lakas ng umawit sa Diyos na buhay. Nagdakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Panginoon ay sa kung lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay kamay ay huwag kaiwan, buong lakas ng umawit sa Diyos na buhay. Nagdakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay kamay ay huwag kaiwan, buong lakas ng umawit sa Diyos na buhay. Nagdakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Where I'm going, where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. Gonna behind you, I'm gonna behind you. I'm
Lord. And that's not all. Glory. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Happy the Lord. Praise God. I'm a Christian. Glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, happy, happy. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Let's talk about Jesus, glory. The King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus forevermore. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus forevermore. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus forevermore. We're together again, praising thy name. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, glory! Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, witness siya. May mabuting mangyayari, meron di magpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Glory, glory, glory. Magsama-sama tayo,
sa ngalan mo at pagkailanman.
oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya dahil sa puso ko. Kumagatong di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hiraming man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang hinihingi sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa'yo. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay Lord. Si Jesus aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, magkakanta kumakito. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus ang kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Glory! Ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang katotohanan, ang namahari, sa puso ko'y lumuluhan. Hindi mapigilan ika'y samahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Hindi mapigilan ika'y samahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras, iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, hallelujah. Buhay mo handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y samahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Oh, Jesus, hindi mapigilan ika'y samahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mo pag-ibig
rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost that in my soul, just like the Bible says. Glory, got a Holy Ghost that in my soul, like the Bible says. When they went to the water and a few baptized, my soul got happy and satisfied. For my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and a big baptized, my soul got happy and satisfied. I wanna take out for my journey now, like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Pagpurina, purina, pagpurina lang sa Diyos. Pagpurina, purina, pagpurina lang sa Diyos. Nakita niyo buwan, wag mo nang masyado, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umang, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Purina, purina, pagpurina lang sa Diyos. Pagpurina, pagpurina, pagpurina lang sa Diyos. Nakita niyo buwan, wag mo nang masyado, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lang nagpupuri sa Diyos. Purina, pagpurina, pagpurina lang sa Diyos. Pagpurina, pagpurina, pagpurina lang sa Diyos. Nakita niyo buwan, wag mo nang masyado, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpurina, magpurina, magpurina lang sa Diyos. Purina, purina, magpurina lang sa Diyos.
praise the Lord. Your children of the Lord shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Children of the Lord. Hola. Good luck at pagmumuro. Si Jesus siya katuluro. Hola. Good luck at paglumingo. Tagumpay ay mayroon lang ka. Hola. Good luck at pagmumuro. Si Jesus siya katuluro. Glory, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tagumpay ay mayroon. Dinig siyang narinig. Kawan ng totohanan. Siyang nananaig. Patawag. Hola. Kailangan pagmumuro. Si Jesus ang siyang katulong. Kailangan wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Hola. Kailangan pagmumuro. Si Jesus ang siyang katulong. Kailangan wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Huwag mo matalalain at siyang nangunguna sa lahat ng gawain na pinupos sa iglesia at mga katabaihan. Ang siyang pangalawa at yun mag-isa rin. Hallelujah. Pagmumuro. Si Jesus ang siyang katulong. Kailangan wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Hola. Kailangan wag lumingon. Si Jesus ang siyang katulong. Kailangan wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. May kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito lalakaran. Mga Kristiyano, hallelujah. Ang mga luha ay papahirap. Papalitan ang kagalakan. Lord, may kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito ang lalakaran. Mga Kristiyano, kakabahan. Ang mga luha ay papahirap. Papalitan ang kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Alright. Problema ilagang sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Amen. Hallelujah. Basta yung ang ibon kahit binabago, meron pa rin sila. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay matiwala. Problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagang sa trono ni Jesus. Amen, glory. Basta mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay matiwala ng lubos. Magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa basa dilim, Jesus ay babalik kasama ng mga. Pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa basa dilim. Amen, glory, hallelujah, praise the Lord. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa basa dilim, Jesus ay babalik kasama ng mga. Uminda kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa basa dilim, Jesus ay babalik kasama ng mga. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko, oh glory, hallelujah, we praise the Lord. Uminda kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Sa basa dilim, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos ang ating pag-awitan. Joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal ng Sus at tunay. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal ng Sus. At tayo naman ay darako na sa kasunod na pagpupuri natin. Pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo mo ng lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong patnubayan, samahan ng ating pinakamamahal. Laban ng Sus, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal ng Sus, sa undalangan ng beloved Pastor Waldes Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkalo mo sa amin. Sa araw nito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpuri sa iyo kami lahat, minsan nang palumalapit sa iyong paanay, sumama nagsisisi sa kami na sumpungan sa lahat ng mga pagkakasala at pagkukulang namin. Ito may sa isip, salita at sagaw, patawarin kami hugasan, panadugo siya magsukrus ni Kalbaryo at aming idinadalangin sa iyong pag-aawitan ng mga solemn songs, pag-aalay para sa iyo. Malpansus, hallelujah, tanggapin mong bawat papuring awitin na aming iaalay para lamang sa iyo at gamitin mo ito. Instrumento kasangkapan, magsilbing na spiritual na pagkapala, hindi maulan ng kabuluhan ng pagdalo ng mga anak sa araw nito. Puspusin mo kami lahat, ipadama mo sa amin, kumilos ka, at puspusin mo kami lahat ng inyong napakatamis at balapasya siya may kailangan at sa unila ng beloved Pastor Waldes Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatali, sinasaway lahat, mademonyo gawa na kayo malang, malakit sa pagpupuri, lumaski sa pangaskason, kasaw, we bind the power of darkness kason. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos at sa mga solemn songs tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Junjun Akin. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless mga kapatid, Lord Joshua, sa iyong pupuring awit. Praise God, tayo magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating pinaka-praise. Praise God, praise God po natin manalangin, maminumhal ang bawat lira ko, maminum na awitin sa ating pinaka-praise. Praise God, sumura sa minumhal, tayo mga praise God. Anong iwakan ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko magkasala, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayon ako sa'yo'y nagbabago, pagmamahal walang laban na, aking nadarama kahit ika'y umibigo ko. Basta't mo ang iyong anak, basta't mo ang iyong anak, higit mo ang iyong mga kamay.
Ngayon ako sa'yo nagpaparoon. Pagmamahal mo walang makas. Ako'y naman kahit ika'y binibinuo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, at ako'y iyong kakayahan. Hanggang sa'yo kaharian. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong pagtulong na sa aking paglalakad. Kalwalhatian mo ay aking magdala. Sa araw ko pagbuhay, ako'y namamahal sa biyang mo bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang manamahal. Buhay ko'y kulang pa, hiyaling sa'yo, Jesus. Sa kaming mong ibinigas, di ko mabigyan at matandaan. Hanggang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak, at ako'y hanggang sa'yo kaharian. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang anak, sa iyong pagtulong na sa aking paglalakad. Kalwalhatian mo'y aking magdala. Gusto ko ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susuhan sa iyong pagtulong sa aking paglalakad. Kalwalhatian mo'y aking magdala. Ang di bulaklak ay hindi na alala. Habang sinahiwanan, kahit na umulan pa, Panginoon, makasama sa araw ay sisikat din. Ano nung iniaan ng kadamihang aking sa buhay mo kapag may kahirapan. Sulina, sakit may malaw. Tanggapin, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo sa buhay mo.
suliranin, sakit may lumalaw. Tanggapin, harapin mo, Diyos ang tutulong sa'yo. Pag umaga pa ang ulan at bagyo'y dumarating, bulaklak ay pagmasdan, hampasin man ang hangin, di sila babagkas na lihim ay aking alam. Pagulay di umatang, paglago'y mapapala sa buhay mo kapag may kanila. Sulihan, sakit man ang gabi, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo sa buhay mo kapag may nangyayon. Sulihan, sakit man ang gabi, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo. May pagsubok sa'yo, bakit pinararaan sa buhay? Hinuho, upang tumiwan, maging tunay, lumalis sa aking paglilingkod, dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay ayos, tinalikuran, ngunit ako'y binabalikan. O bakit pinili mo ako, iyong malimit na lalabing sa paglilingkod? Nagkamali, bakit ako siya pinili mo? May pagsubok sa'yo, bakit pinararaan sa loob? Hinuho, dinararisa upang tumiwan, maging tunay, bakit sa aking paglilingkod, dumaras ng mga pagsubok. Ikaw ay aking
sa pagliling ko nagbubuhay. Nagkakamali, bakit mo siya pinili mo? May pagsubok sa'yo, bakit nalalaan sa husgan hinuhulog dinalisan upang tumipan maging sa aking paglilingkod ay dumanas ng mga pagsubok. Ikaw ay ayos na hinanap, ngunit ako iyong binabalikan. Pinili mo iyong maling na lagi sa pagliling ko nagbubuhay. Nagkakamali, bakit mo siyang pinili mo? Pinili mo ako, iyong maling na lagi sa paglilingkod nagbubuhay. Nagkakamali, bakit ako siya pinili mo? Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang langit. Nandiyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi kung dumating ang aking kahinaan, ikaw Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako iniiwan. Sa tawag sa'yo'y dumadatag ang puso mo. Mga kaibigan ko, ako'y nilalingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y hilangan lakas, ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka, kahit anong mangyari. Patawad mo Sa akin ay laging naan.
sa aking buhay. Kung ako'y nandun at nandun sa ang aking gagawin, ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba, hapis ang gulo? Kahit kaibigan ba nagbigay sa parang loob, saan pupunta ang aking gagawin, ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Dahil ako'y para nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama, ay layo naman ang namin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating Ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, na yun ay nalalaman ko na. Sa iyong puso may halaga. Oh, salamat, nakilala kita.
gayon naman ang namin nila. Itagas hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, hanggang nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo'y may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang na bigay ng pansin, hanggang nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa'yo may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, hanggang nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Halika, lumapit ka, at ako'y nawala. Mga kasalanan mo nilibot ko na. Sulit ako na mayanap ka sa tuwing ay himatapiling ka. Halika, lumapit ka, at ako'y nawala. Mga kasalanan mo nilibot ko na. Sabi ako na mayanap ka sa tuwing ay himatapiling ka. Magpagkakata, huwag mapitinay. Laging sumasalanan sa buhay ng Diyos. Magpagkakata, huwag mapitinay. Laging sumasalanan sa buhay ng Diyos. Kabuluhan, iyan ang lalapit
huwag maghina. Dalangin sumasagot sa bayan Diyos. Magpagkakata, huwag maghina. Laging sumasagot sa bayan Diyos. Dalangin sumasagot sa bayan Diyos. Dalangin sumasagot sa bayan Diyos. Sa aking kahinaan, oh, palakisin mo na puso'y may kapayapaan pag ikaw ang aking kapansanan. Oh, Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko sa iyo, sa iyong labi ko. Ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na buhay mo. Buhay ko manawasan, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Huwag ka nang mangamba kung sisiso ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y langit ang ipamamana sa iyo. Lord, hallelujah. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pabayaan. Pagkat siya ang nangako, di kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Handa doon sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon ang kaluluhan nilaghanap na sa ating paligid. Mga bait ang magdami sa puso na siyang hatid. Ngunit di ka naman manakot kung ito may mangyayari. Lord, hallelujah. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Huwag ka nang mangamba kung Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya lang ipamamahal sa iyo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat
nadarpa ng tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko'y kailan may langtapan. Dakilang pasasalamat ang iyakan ko. Karapat-dapat kang puri daw Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi lamang pinatulan, lalo't higit ang pagtutuhan. Ngunit nang makilala kita na ang katotohanan ng buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, pagdulot mo'y masaganang buhay. Ilang pasasalamat ang iyahan ko kung tunay. Diyos na kataprika, haliyo. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang puri daw Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang puri daw Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nadadala at di ko ito mahihaya. Jesus, ikaw lang tanging kagalangan. At ngayon ako'y natulong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at paglilingkod at tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin daw Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang puri daw Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Kadalagan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y darakilain. Wala na sa'yong may hahampin, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasa, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kadalagan mo, kalagasan mo,
tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Dapat sa'yo'y sumama kahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Dapat sa'yo'y sumasamlangit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Dapat sa'yo'y sumasamlangit. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, bibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko. Sadyang kailangan ko sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo ito'y nakahiling. Oh Kristo, ikaw ay luring sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko kita. Pag-ibig aking nararamdaman, oh Jesus, sa'yo ito ay tunay, tunay na tunay. At iyong nadalangin sa buong binahan, kaya tanawin ko para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay luhin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Huwag kang sarap umawit, hawiling makalagi, puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa walang ligaya. Pagkaramdama mo sa iyong hinawi, nagbubunyi pati ang sa langit, sa luwa, ligaya. Mga wiling makalangin, ibang halungan, ibang ligayang siyo'y nailigaya huwasan. Ano mang wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagkulusan, ngunit di masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la.
mga wiling makalangito, ibang ligayang sihoy ay hindi kaya lumasan. Namang wiling masalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ay masilan siya matagpuan, si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makirang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundok ng pagkanunuan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang sangarap, pangarap ko matupad at walang sino mahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan at dusa na langit at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa mag-isa. Ako tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Come to glorify His name, help us to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee right away. In the name of Jesus, the devil can stand before. In the mighty name of Jesus, we can be so weak. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the
God that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The God that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. We do it one more time. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Amen. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Napakasarap magpuri kahit maulan, mga minamahal. Amen. Masarap magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal. Amen. Ating pong mga papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay na patuloy po tayong sinasamahan. Amen. At tayo na po mga minamahal ay darako na po sa ating pong sunod na pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambaay na uko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga sa ating pong lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Amen. Atin pong laging inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, and Lord, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved order preacher, sa ating pong beloved sister ating vice, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin po munang banggitin isa-isa upang sila po ay makapaghanda po, mga minamahal. Amen. Ating pong pinaghanda mga sumusunod. Amen. Ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, at sundan po ng ating pong mga beloved adult choir, beloved sister Corazon Soto, beloved brother Diego Juan, sundan po ng ating pong beloved children's choir, beloved sister Jelly Perer, sundan po ng ating beloved youth and singles choir, beloved brother Fernando de Guzman,
beloved Sister Beng Wakino, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay talagang manalangin. Amen. Talagang manalangin po tayo ng gusto, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi po simple ang pagtayo. Amen. Sa banal na pulpito. Amen. Maaari tayong hadlangan ng kaaway, mga minamahal. Amen. Maaari po tayong hadlangan ng kaaway kung hindi po tayo mananalangin ng gusto sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kaya hindi lamang po, mga minamahal, sa ating pong mga minamahal na mga kapatid na magpapasalamat po sa ating dakilang Diyos. Amen. Meron pong limit, mga minamahal. Amen. 7 minutes, mga minamahal. 5 minutes to 7 minutes, mga minamahal. Amen. Ang ibinigay na oras, mga minamahal. Amen. Ang Diyos ay kaisa, mga minamahal. Amen. Kaya dapat lamang po na iayos po ang lahat ng bagay, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung nakahanda na po ang lahat, mga minamahal. Amen. Kung nakahanda na po, maghanda na po tayong makinig, mga minamahal. Amen. Kung may magpapatutuo dito po, huwag po tayong magpatutuo po dyan sa ating kinaupuan, mga minamahal. Makinig po tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po ay pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Diego Deo Rodriguez, amen, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldes Estrada Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Linas Almeda sa pag-alala sa kalmaturot aral na talagang tumimo sa atin manamahal na grabing mga paturo na talagang hindi natin malimutan manamahal, hallelujah. At ganoon din ako ay bumabati din sa kanilang beloved children sa buong kanantay beloved Honorable Pastor. At ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, sa kanila po mamahal anak, Sister Vines Neer, sa ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Muling bigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay po minamahal talagang maulan man. Ngunit medyo malamig yung panahon. Ngunit salamat sa kainitan na binibigyan ng Diyos sa atin. Hallelujah. Sa ating paglilingkod. Hallelujah. Isang grabing pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon na ito'y laging pasalamatan yung ating na mahiling na tayo bigyan ng kainitan natin pinakamamahal na Panginoon. Ito'y pagpapala sa lahat ng pagpapala. Hallelujah. At tunay din po na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa grabing mga karamdaman, manamahal na talagang dati-dati talagang napakahirap na sitwasyon. Dahil nung mga nakaraang buwan lang taon, manamahal talagang inyo balingkod talagang nakaranas po ng grabing pagtaas ng BP. Halos talagang halos ako'y maatake, manamahal. At nandun talagang maraming beses yan, mahal. Halos minsan, talagang halos malagutan ng hininga nyo, manlingkod. Ngunit tayo mapalad sa lahat nga na mapalad. Dahil ang ating Diyos na nakilala ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Tunay na nagpapagaling, hallelujah, nagpapalakas, hallelujah. Talagang hindi kagaya noon, minamahal, na talagang kapag may ganitong uri ng karamdaman, dumarating man sa Kristiyano, minamahal, nagkakandara pa, hindi malaman kung anong gagawin, hallelujah. Ngunit tayo payapang-payapan nanahimik, magsisi, manalangin sa dakilang Diyos, sigurado ang kagalingan. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon, lalo na po na ako'y nagkaroon din po ng dengue, nasabayan po ako ng pneumonia, hallelujah. Nandun, manimahal, talagang naranasan ko po, manimahal, yung mamatay, manimahal. Alam nyo, napakabuti ng Diyos, hallelujah. Dahil talagang patuloy na gumagabay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil na rin paalala po rin yun sa akin. Dahil noon, minamahal, talagang grabing tigas po ng aking ulo, minamahal. Maging magsilbi nawad din itong paalala sa mga tinatawag na ng pinakamamahal na Panginoon upang paggamit na huwag na tayo magmatigas, minamahal. Hallelujah, talagang bumalik, huwag natin antay ng mga pangyayaring ganito, minamahal. Dahil ang inyo, abang lingkod po, minamahal. Dahil
ako po'y sinasabihan na magpagamit na manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagamit. Ngunit patuloy akong umiiwas, talagang lumalayo ako minamahal. Ngunit isang araw minamahal, dumating nga po yung ganito sa aking karamdaman. Na talagang ako'y nagkaroon ng dengue at nasabayan pa ako ng pneumonia minamahal. Alam niyo minamahal, 12 days and 12 nights na hindi po ako natutulog. At alam niyo minamahal, ako po'y nalagutan ng hininga. Biglang nagdilim ang paligid ko, kamay ko, hindi ko maigalaw pa ako, wala akong marinig, kahit pandinig ko hindi gumagana. Ang natira lamang sa akin minamahal ay iisip. Alam niyo, hallelujah, bigla akong naalala nung biglang pagdilim ng aking paligid at hindi paggana ng lahat ng aking senses. Bigla ko na kaagad naalala yung ganun na ginawa ko sa pinakamamahal Panginoon. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Hallelujah. Alam niyo, pagkalipas ng ilang segundo na mahal, nung mabanggit ko yun, aking maalala yung mga bagay na ganun na mahal. Alam niyo, pagkalipas ng ilang segundo, biglang tumunog ng tiyug, biglang nagliwanag uli ang paligid, biglang gumalaw aking mga kamay. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa patunay po, manamahal, nandito po sa inyong harapan ng inyong lingkod, manamahal, hallelujah, na hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabe yung mga pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Napakasarap talaga na mapabilang sa ministeryong ito, manamahal, na talagang magiging tama nga yung sabi ng banal na kasulatan na sabi ng pinakamamahal Panginoon, come to me, those servantly laden, and I will give you rest. Ano man ang mangyari sa atin, magkaroon man ng karamdaman man mahal, dahil ang Kristiyano hindi naman exempted, lalo na pag ganitong panahon, ubo, sipon, trangkaso. Ang pinakaibahan natin sa mga nasa labas man mahal, meron tayong buhay na Diyos na matatawagan. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti po at napakapalad po natin man mahal. Maging sa aking mga anak po, dati-dati rin po man mahal, grabing mga himala ang pinakita ng Diyos. Ang isa kong anak na si Sister Cherry man mahal, yan po'y nabundol ng tricycle man mahal. Doon mabundol yan man mahal, 10 years old pa lamang siya, may bagpak pa. Ang nakabundol sa kanyang tricycle man mahal, yung umahakot ng mangga sa dako ng ordoneta, nagdi-deliver, yung nakikita yung umiikot-ikot na may kasamang sako na kung ilang sakong mangga man mahal. Yan po nakabundol sa kanya man mahal. Ngunit dahil siya maliit pa lamang, nung pagkabangga sa kanya ng napakalakas na bangga, hindi siya tumilapon, bagos pumailalim man mahal. Alam niyo, pagkapailalim, kahit tignan po natin yung mga tricycle na yan, manamahal, kahit humiga po kayo dyan, sasabitan at sasabitan kayo ng nasa ilalim niyan. Dahil meron niyang bakal sa gitna na kinakabitan nung gulong niya, yung pinaka-chassis niya, manamahal. Talagang tatamaan at tatamaan kayo niyan, manamahal. Lalo na po siya, manamahal, meron pa po siyang bag, malamang makaladkad pa siya. Ngunit alam niyo, manamahal, paglampas ng tricycle sa kanya, manamahal, siya'y tumayo at nagpagbag lamang. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe po mag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa isa kong anak, dati minamahal na yan po ay nagkaroon ng nakikipaglaro yan minamahal. Kaya isa pong bagay na napakahalaga po minamahal na tayo laging mag-overnight minamahal. Dumalo, sabi ng ating beloved parents in the Lord, na ang pag-overnight, ang katumbas niyan ay 3 days fasting. Hallelujah. Sa kapangyarihan. Alam niyo minamahal, kagagaling ko lang po nun sa overnight, talagang hindi ko po mapigilan yung aking antok. Talagang tinulog ko. Ngunit habang naglalaba ang aking beloved wife naman mahal, hindi na iwasan naman mahal, nilapitan siya ng bata at sila naglaro man mahal. Talagang hanggang siya bumagsak sa high chair, talagang nabagok ang kanyang ulo. Talagang naririnig ko sa labas may nagsisigawan, ngunit hindi ko malabanan ang grabing antok ko man mahal. Nagsisigawan sila, yung pala man mahal, dinala ng aking anak sa labas, nag-aantay sila ng sasakyan. Ngunit talagang doon pa lamang minamahal ang aking mahal na talagang binawian na ng buhay. Talagang nangitim na siya, wala na minamahal. Hanggang sa tagal nga na po ng sasakyan, wala na sila magawa. Inuwi na lamang po sa bahay, talagang walang-wala na po yung bata. Pinulsuan nila, wala na minamahal, talagang patay na siya. Ngunit alam niyo minamahal, nung kinatok ako sa kwarto, sabing ganon, yung anak mo, sabing ganon. Dahil nakita ko minamahal, talagang wala na siya minamahal. Ngunit biglang pumasok sa isip ko, na dito sa ministeryong ito, dito ko nakita ang mga ketong pinagaling na pinakamamahal pa ngayon, ang cancer, mga bulag, pipi, pilay, lahat ng uri ng grabing karamdaman na tinanggihan ng doktor. Dito pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, maraming buhay na rin akong nakita minamahal. Maraming na akong patay na nakita minamahal na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi ko minamahal sa aking mga labuhan, huwag kayong mag-alala.
buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Hallelujah. Kaya nanikluhod sa unang dalangin ng beloved Pastor World Estrada Almeida. Alam niyo naman, pagkatapos ipatong ang kamay, hallelujah, napakabuti ng Diyos dahil ang bata biglang umiyak. Hallelujah. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganyang kabuti ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakarami ng Kristiyano na nakaranas ng kamatayan. Ngunit dahil ang ating Diyos ay buhay na pinaglilingkuran. Praise Hallelujah. the Lord. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami pa po. Dati-dati po nung ako'y makakilala sa pinakamamahal, walang tahanan, walang lupa, walang trabaho. Ngunit ang lahat na yun ay pinrovide ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam nyo kung titignan po minamahal, hindi man kami napakayaman, tignan minamahal, hindi kami mayaman. Simple lang ang buhay. Ngunit kahit minsan di namin maalala na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal sa takdang panahon, sa lahat ng pangangailangan na mahal. Meron mang dumating na hinaharap na medyo malaking finansyal. Alam nyo, ganyang kabuti ang Diyos. Walang hinahawakan, walang inaasahan. Ngunit sa takdang oras ng pangangailangan ng mahal, nagbibigay ang natin dakilang Diyos. Thank you so Napakabuti much, ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Na laging pumapatnubay, lagi sa grabing pag-iingat, grabing aksidente. Hindi ko po maikwento lahat ng mga aksidenteng nangyari sa akin ngunit ang ating Diyos ay laging nandyan at laging nag-iingat sa kanyang mga anak. Hallelujah. Kaya ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Hallelujah, praise the Lord. the Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang sabi ng ating pong beloved Mama Dear, amen, nakausap ng ating beloved kapatid, siya po ay nakapunta ng langit, mga minamahal, amen, wala na daw pong bababa. Sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ang maglingkod sa ating dakilang Diyos, walang kalugihan. Amen? Sapagkat nasa Kanya na po ang lahat. Nagpapagaling, nag-iingat, at nagpro-provide ng lahat ng pangailangan ng mga totoong tunay na anak ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At habang naghahanda po ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po tumayo. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Now, please, beloved adult choir. Praise the Lord.
Dahil
Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas na palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maraming pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po minamahal ay patuloy na sinasamahan. Amen. Kumikilos sa ating kalagitnaan. Kanyang ibinubuhos ang kanyang matawis at banal na presensya. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tayo na po mga minamahal. Amen. Ay magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved Sister Corazon Soto, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Diego Juan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at papaparangal, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah. Dubling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi po nating inaalala ang banal, aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda, sa lahat po ng Almeda family, sa ating mga beloved na elders, ganon din po sa ating pong mga minamahal na pastoral workers at sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Praise Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya po ay aking dakilain sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po'y nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa na siya po ay may sakit na diabetes noon. Ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nasira na po ang kanyang kidney. Andyan po, mga minamahal, na nawala na rin po siya ng paningin at manas na po ang kanyang buong katawan. Sa panahon na yun, mga minamahal, ginamit ng ating dakilang Diyos. Isang kapatiran po ang nag-share po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip po, mga minamahal. Sumama agad kami sa kapatiran na ito at andyan po, mga minamahal, na tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa kapangyarihang pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po, mga minamahal, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na pinapasalamatan po ang dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po andyan po, mga minamahal, na sa aking mahal na asawa, bagamat nasa piling na ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Hindi po hadlang sa akin na hindi po ako magpatuloy sa paglilingkod po dito sa ating banal na gawain dahil po, mga minamahal. Andyan po na sa aking paglilingkod din po, mga minamahal, nasaksihan ko ang mga kagalingan sa aking mga karamdaman po, mga minamahal, dahil po noon, mga minamahal. Andyan po na may mga sakit po ako na high blood arthritis, nervous, at nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, andyan po, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, ang mga nabanggit ko po na sakit. Ito po ay pinagaling ng ating Amen. pong Praise the pinakamamahal Lord. nating Hallelujah. Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang aking dakilang Diyos dahil po sa pagbabago din po ng aming buhay. Dati-dati po ang aming buhay po ay magulo po, mga minamahal. Dahil po noon po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, andyan po ang mga bisyo niya po, mga minamahal. Andyan po ang pag-inom ng nakakalasing na bagay. Andyan po na chain smoker po ang aking mahal na asawa noon. At andyan din po na mahilig po sa parkada po ang aking mahal na asawa. Andyan po, bagamat nasa
paghahanap buhay po ako, mga minamahal. Pagdating ko po sa bahay, andyan po na sila po ay nagiinuman po, mga minamahal. Kaya wala pong kapayapaan sa puso. Isipan po, mga minamahal. Ganon din po sa pag may mga okasyon po, mga minamahal, andyan po na wala po sa loob ng aming bahay. Andyan po na sa barkada po, mga minamahal, nakikipag-inuman po noon, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri na papasalamat sa ating dakilang Diyos na ako po ay nakakilala sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Nagmula po nung ako po ay naglingkod dito sa ating banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na ang mga hindi ko po kayang bagay po, mga minamahal, ito po ay binago ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, sa pag-iingat po sa amin dahil po, mga minamahal, noong nakaraan linggo po, mga minamahal, andyan po na bakasyon po ang aking mahal na anak po, mga minamahal, galing po sa Cebu. Mga minamahal, andyan po na siya po ay nagyaya po, mga minamahal, ng family bonding po namin sa beach po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, bilang tao po, mga minamahal, ako rin po ay naligo po sa beach po, mga minamahal. Sa oras na yun, mga minamahal, subalit ako po ay napapalahanan ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At andyan po, mga minamahal, na siguro mga 1 oras din po ako naligo po, mga minamahal, subalit andyan po pag-ahon ko po, mga minamahal, andyan po ang paala sa akin na ating dakilang Diyos dahil po bumalik po ang aking nararamdaman noon po, mga minamahal, na pangangati ng katawan na dati-dati po dito lang po sa aking liig po nangangati at sa kamay, subalit sa panahon na yun, mga minamahal, talagang nangati lahat po ng aking katawan po, mga minamahal. Maraming lumabas po na pantal-pantal po sa akin po, mga minamahal. At ang sabi po ng aking mga anak, nakita po nila, mga minamahal, na bakit ganon ang nangyari sa akin. Maraming lumabas na pantal sa aking katawan. Ang sabi ko, mga minamahal, ito yung dati kong sakit na pinapaalala sa akin na ating dakilang Diyos sa akin. Sabi ko, mga minamahal, sa kanila, andyan na ako po ay nanahimik at nanalangin po, mga minamahal. Ako po ay nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan. Hallelujah, praise God. Andyan po, mga minamahal, pagkalipas ng 30 minuto, mga minamahal, lahat ng mga pantal-pantal na nandyan sa aking katawan, mga minamahal, ito po ay kinalubog po ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Naalis din po yung pangangati po ng aking katawan po, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pong dakilang Diyos sa pagpapagaling po sa akin. Ganon din po, mga minamahal, dahil po hindi po ako nakakadalo, mga minamahal, dahil po may hadlang po, mga minamahal. Andyan din po sa pag-aalaga ng aking apo, mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos dahil po itong nakaraan linggo din po, siya po ay nagkasakit din po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang sakit niya po ay yung pagdudumi po, mga minamahal, na hindi ko akalain na humantong po sa ganon po, mga minamahal. Dahil po, isang linggo ng ganon po ang nangyayari sa kanya. Pero andyan po ang aking panalangin po sa ating dakilang Diyos. Siya po ang magpapagaling po. Hallelujah, praise God. Subalit, andyan po na bilang tao po, mga minamahal. Ako po ay natakot na rin po, mga minamahal. Dahil po, nakita ko po ang bata po, mga minamahal, na lupay-pay na talaga po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay natakot po, mga minamahal. At andyan po na dinala ko po sa doktor po ang aking apo po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At sinabihan po ng doktor na, andyan po na, sabi nila, tinanong kong ilang araw na po, ganun po ang aking sinabi po, mga minamahal. Subalit, nakita po ang bata po, mga minamahal, na talagang andyan po na mahina na po, mga minamahal. Sabi nila, dehydrated na po yung bata po, mga minamahal, nung tinignan po ng doktor. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na tinignan din po yung dumi po, mga minamahal. Subalit, at andyan po na minamahal na sinabi ko po, kasi hindi po siya makahinga po, mga minamahal, kaya natakot po ako dahil may asma po yung bata po, mga minamahal. Subalit, tinignan po ng doktor po, mga minamahal, sa likod po, dahil po sinabi ko may asma po yung bata. Subalit, ang sabi po ng doktor po ay clear naman po daw yung
yung bata po, yung ano ng bata po mga minamahal, wala pong asma, subalit. Diyan po sa dehydration po mga minamahal. Diyan po siya nang hina, halos hindi na po siya makahinga po minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pong dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, sa ngayon po, pinagaling na po ang aking mahal na apo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po mahirap mahirap po ang hindi po makadalo po sa ating banal na gawain. Dahil po ang dami kong naranasan na sakit din po mga minamahal. Halos hindi ko po mabuhat ang aking binti noon mga minamahal. Hallelujah. Ibinalik po yung aking rayuma po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po ang aking pagsusumama po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord na ako ay ang kanyang pagalingin po mga minamahal. Ilang linggo ko rin po naranasan yung mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil po mayroon tayong Diyos na nakilala dito sa gawain ito na siya po ang nag-aalis lahat ng ating mga sakit po mga minamahal. Humingi lang tayo ng habag sa ating dakilang Diyos, manalangin, magpuri. Andyan po ang katugunan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord dahil po andyan po na binigyan naman uli ako ng kalakasan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil sa pag-iingat din po mga minamahal, nung bumiyahe rin po kami mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, kami po ay nagrenta po ng van po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At andyan po na kami po ay mapayapa pong pinarating sa aming pinuntahan at ganon din po sa aming pag-uwi po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na subalit nung kami po ay pinauwi na ng ating dakilang Diyos sa aming bahay, mga minamahal, andyan po, pagbaba po namin sa sasakyan na yun, pag-alis po ng sasakyan po mga minamahal, andyan po na, hindi pa po nakaabot po ng kalsada po mga minamahal, andyan po mga minamahal na natanggalan po ng gulong po yung sasakyan po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po pag nasa kalipak po namin noon mga minamahal, andyan po na hindi ko alam kung madidisgrasya po kami mga minamahal, subalit andyan po mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pong dakilang Diyos. Ginabayan po kami mga minamahal sa oras na yon. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga pagpapala pong ipinagkakaloob niya po sa araw-araw. Andyan po ang pagpapala pong financial, material, physical, at higit-higit ko pong pinapasalamatan ang pagpapala pong spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tayo sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Corazon Soto sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. Amen. Ito po ang lagi po nating tatandaan po, mga minamahal. Ang bilin po sa atin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay uma-absent, may paalala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Kung hindi sa atin darating ang paalala, mga minamahal, amen, doon sa ating mga loved ones, mga minamahal, amen. Pag dumating ang paalala, katulad nating beloved kapatid, mga minamahal, hindi na po siya nakakadalo, mga minamahal, amen. Kung hindi sa kanya, doon sa kanyang apo, mga minamahal, amen. Sabi nga po, ang kanyang apo nagiging hadlang sa pagdalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, amen. Sabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, kung nais na mga minamahal, amen, may paraan, amen. May paraan po, mga minamahal, amen. Kung ibig ng isang Kristiyano dumalo sa gawain ng mga Panginoon, may paraan po, mga minamahal, amen. Ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, nariyan palagi, bagaman tayo nagkukulang, mga minamahal, amen. Ang ating beloved kapatid, sabi po niya, mga minamahal, natanggalan ng gulong yung kanilang sinasakyan, mga minamahal, amen. Subalit, sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, nandito pa rin, nakatayo, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Naalala ko rin po, mga minamahal, amen.
Naalala ko po, kahapon po pala mga minamahal. Ako po ay nag-pick up po mga minamahal ng kalabasa. Yung mga lalaki po mga minamahal. Punong-puno yung garong po mga minamahal. Ang laman po niya ay 575 kilos po mga minamahal. Amen. At malayo po, manggagaling pa sa Manambong, Bayambang mga minamahal. Ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, nariyan palagi mga minamahal. 3 beses akong nag-pick up mga minamahal. 3 beses kong hinakot yung kalabasa po mga minamahal. At ito ang himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Pagdating ko doon sa bahay mga minamahal, hinatiran ko ng kalabasa mga minamahal. Pagtingin ko sa sideway mga minamahal, ay wala na po palang bearing mga minamahal. Tanggal na ang bearing at anumang oras, mga minamahal, amen, kung walang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, maaring matanggal na po yung gulong sa side wheel, mga minamahal. At mabilis pa rin po ang aking pagpapatakbo, mga minamahal. Nung ako'y nagmamaniho, mga minamahal, nais kong tignan, mga minamahal, parang may tumutunog, sabi ko, mga minamahal. Subalit may tinig na bumulong sa akin. Sabi ng tinig, mga minamahal, huwag mo nang tignan, dumiritso ka na, sabi mga minamahal ng tinig. Kaya ako po mga minamahal ay sumampalataya sa ating dakilang Diyos. Dumiritso po ako mga minamahal. At pagdating ko nga po doon, nakita ko, wala na pong bearing. Anumang oras, kung walang pag-iingat, amen, ng ating pong pinakamamahal na Jesus, ang inyong abang lingkod, maaaring madisgrasya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Ganyan mag-ingat ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kahit patuloy lamang po tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. At kung nakahanda na po mga minamahal, ang ating pong beloved brother Diego Juan, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved children's choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagulhati ay sa ating pinakamamahal nating Panginoon po lamang. Dobling pagalang po sa ating beloved Pastor Wildy Almeida, sa ating Assistant Pastora Lina Almeida, sa kanilang magandang turo at aral sa lahat ng manggagawa, sa pangunguni ni Kuya Buboy, sa ating beloved Sister Divine, sa ating mga kapwa ko instrumentalist, sa inyo po lahat, magandang umaga po. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, matagal na rin ako hindi ka napagtotoo. Nasurpresa na naman ako, kaya purihin ang mahal na Panginoon, andyan pa rin po tayo. At ako'y nagagalak po na makapagpatotoo ngayon. Amen. Dahil po sa maraming na pong mga pangyayari sa aking buhay na ang iba hindi ko nababantayan na tayo yung nagkakamali. Kaya patawarin nawa ako ng mahal na Panginoon. Kaya mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkukulang. Dakila ka amang mahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpapasalamat, ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng aking bisyo, sa lahat ng aking karamdaman, sa lahat ng aking mga nakaraang sakit. Sakit sa baga, sakit sa kidney, sakit sa UTI, halos komplikasyon na po, diabetes, high blood. Mahal na Panginoon, purihin ka. Nandito pa rin ako upang ako'y makapagwalhati po sa inyo. Purihin ka, mahal na Panginoon, sa nabanggit kong kasalanan, nabanggit ko pong sakit ko, mahal na Panginoon. Talagang napakahirap dalhin talaga itong karamdaman na ito. Ang cancer po ay talagang yan ang hindi po makapagpapatulog tayo sa iyo ng mainam. Dahil para kang tinatrangkaso. Grabe talaga nung ito'y nangyari ng way back 1962. Ay nung years, yung edad ko 62, ay ngayon 67 na ako. Praise the Lord. Doon ang umpisa po yung UTI ko po.
nagkaroon na pa ng infection yung pag-ihi ko. Umihipon ako na ng dugo. Doon na rin po ako na-aksidente sa aking pagmamaneho dahil doon nagkakaroon na po ako ng infection. Nakabangga pa ako ng isang tricycle dahil nag-one way po siya. Na-counter niya ako, nabangga ko siya sa harapan. Dahil yung paningin ko, nagkakaroon na ng blackout. Kaya purihin man ang Panginoon, hindi ako pinahintulutan na madisgrasya. Nakarating po ako ng bahay na malahati pa rin, pero bumagsak po ko doon sa harap ng aming tahanan na may tama-tama na doon po ang aking pamangkin. Siya na po ang nagdala sa akin sa ospital. At nawala na ako ng malay na po. Pagdating ko sa ospital na kalagay na ako pula sa stretcher na kuwan. Nung magkaroon ako ng pangitain na narinig ko sa mga usap-usapan nila, ang nakita ko po yung 2 plansa. Plansahin na po talaga ako dahil ang akala nila ako wala na akong pulso. Kaya, hallelujah, huwag po, sabi ko. Kaya yung infection na yon na kumakalat na sa buong katawan ko, sa 4 na araw, ang alam nila, yung urinary tract infection ko, ang akala nila yung prostate. Ang pagkaalam nila ng isang sanhi po ng cancer. Kaya, ayun, kinumpain po nila ako at pinapakain po ako ng gamot na hindi ko nalalaman yung binibigay nilang gamot dahil sinusubo nila sa akin. Sa 4 na araw, hindi po nila ako pinatulog, hindi po ako nila talagang walang tulugan. Grabe talaga. Ang sabi ko sa aking beloved na asawa, Panginoon, tulungan mo ako. At sumaklulo ang mga prayer warriors, pinanalangin ako sa ospital. At ako'y lalabas na po dahil hindi ko na kaya talaga. Yung pinapakain nilang gamot sa akin, iba pa yung tinuturok nila sa dextrose. Talagang walang tulugan. Talagang para kang nakasyabu. Para kang, yung alam niyo ba yung matinding trangkaso sa init. Ganon ang pakiramdam ko. Panginoon, sabi ko, gabayan mo ako. Alisin mo itong mga ganitong karamdaman. Gusto ko humiwalay sa tulugan ko sa kama. Gusto ko yung sa tiles na lang matulog dahil talagang mainit. Lalabas na tayo, asawa, sabi ko. Ayun, pinayagan kami ng doktor na lumabas. At sabi ng doktor, pagpatuloy mo yung gamot mo. Sabi niya, opo. At pinayagan po akong lumabas sa ospital. At pagdating ko po sa bahay, ang sabi ko sa aking beloved asawa, akin na nga yung cellphone dahil mayroon naman tayong wifi. At yung mga resita na resibo na ibinigay ng doktor, aalamin natin kung ano itong mga gamot na ibinigay sa akin na pinapakain pa. Sinusubo, binabalatan. Nung napag-alawan ko, lahat ng klaseng tabletas, 7, ay ang tinitira po cancer. Hallelujah. Ang sabi ko sa beloved na sawa, itapon mo ito lahat. Hindi ito makapagpapagaling sa akin, sabi ko. Purihin ang mahal na Panginoon. Nagbasa-basa ako sa Biblia na ang lahat ng pinatubo ng mahal na Panginoon na halaman, ayan ay gamot. Organic. Ang sabi ko sa aking beloved, may dinala dito na para UTI na kugon grass at saka iba-ibang herbal. Tuyong-tuyo na. Sige, ilaga mo, sabi ko. Inilaga po. Purihin mahal na Panginoon. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na naway makatulog ako. Sa ganung kaparaanan po, talagang napakahirap. Alam niyo po, alas 3 ng palbagon nang magising na ako. Parang wala na akong sakit. Purihin ang mahal na Panginoon.
Itunuro po na sa akin. Napakahirap talaga. Kaya yung mga gamot na ibinigay sa akin, sabi ng doktor, magbalik ka. Sabi ko, paano ko babalik? Halos patayin niya ako. Magkita kami dyan sa Durong Hot Pandesal, yung doktor, dahil bibili siya ng pandesal, hindi niya ako kinumusta. Ang sabi niya, buhay ka pa. Ibig sabihin, matindi na. Talaga yung karamdaman kong cancer. Kaya, nag-double option ako. Pumunta ako sa doktor ng itong si Bernal na si Palisok. Mayroon namang clinic doon. Pina-ultrasound ko po yung right kidney ko po. Sabi niya, malaking bukol na ito. 2.7 by 2.9 centimeters. Kutsarita ng bukol niya, malaki na. Sabi niya, hindi kita bibigyan kahit anumang klaseng tabletas, anumang klaseng aspilit o anuman. Hindi na natin gagalawin yan. At sabi niya, mabubuhay ka pa ng mahabang panahon. Ay purihin mahal na Panginoon dahil sinabi ng doktor na para ba niya ako pinaligaya doon sa kanyang sinabi na magtatagal na hindi ito ang ikamamatay ko sa kasakit na ito. Pero nandyan pa rin ako sa pinakamamahal nating Panginoon dahil siya ang dakilang manggagamot ko. Kaya ako'y nanalangin na nawa ay lumiit na ito. Kaya grabe po kung sino man ang nakakita sa akin sa ultrasound ko dahil pinakita ko na ito, napakalaki po. Kaya napakahirap tong karamdaman ko na ito. Kaya nagpapasalamat pa rin ako dahil nakakatayo pa rin ako na Praise the Lord. Hallelujah. tumugtog kahit may karamdaman ka. Alam niyo po, noong nag-umpisa ito, napakasakit. Akala mo yung may luya ka sa bunganga, maanghang ang karamdaman na ito. Subalit, sa aking cast out in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus, cast out in Jesus' name. Nawala na po yung maanghang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Kaya dakila talaga ang pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Alam niyo po, itong pananalita ko, mental block itong minsan nawawala. Dahil po yung na-mild attack na po ako. Nagkaroon ako ng mental block dahil doon sa UTI ko noon, nagkaroon ng infection. Sinamahan po na akong mataas na BP. Kaya ganito po ako. Pero nandiyan pa rin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ginagabayan pa rin ako. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po, sa aking pag-tatrabaho sa aking tahanan, na mayroon akong ginawa na connection sa aking tahanan sa bubong, sa may Kisame. Ibinaba ko po yung circuit breaker ko. Sa circuit breaker ko may 5 windows po yun. Eh di nung in-splice ko po na dahil nag-addition ako ng isang receptacle para makapailaw ko yung hagdanan ko sa gitna. Eh, nung na-splice ko na, bababa na ako upang itisting po yung ilaw kung iilaw. Ang circuit breaker ko po ay nasa basement. Eh, sa second floor po ako nag-connection, nag-tapping. Nung bababa na po ako, nadaanan ko po yung switch ng ginawa ko. Alam niyo po, nung isinwitch ko po yung switch ng ilaw na itinap ko po, ay dapat walang ilaw. Dahil nakababa pa rin yung circuit breaker. Nagtaka po ako dahil hindi ko pa naitaas yung circuit breaker, umilaw po yung receptacle. Pambihira, live wire pala yung hinawakan ko. Kaya,
ito, pinapapatuto ako sa inyo Praise the Lord. Hallelujah. na nandyan ang pinakamamahal nating Panginoon Isus. Mag-iingat sa iyo kahit may Amen. live wire yan hinahawakan Hallelujah. mo. Purihin ang mahal na Panginoon. Hindi ko talaga alam. Nagtaka po yung isa kong helper nang ipinaabot niya sa akin yung plies dahil hihigpitan ko na po. Dahil ang wire doon na in-splice ko, 2, 4, 6, 9. 9 na nambalat na wire yan. Pinagsama-sama ko 3 mga division. Nakamay-kamay ko po eh. Pagkatapos gusto ko ng higpitan, pinaabot ko doon sa assistant ko. Ayun, nalagyan ko na lahat ng tape. Nung bababa na ako, pang itaas ko po yung breaker, nauna yung nadaanan ko yung switch ng aking ginawa, umilaw po. Ay dapat iilaw yun pag tinaas mo yung breaker. Ay dapat wala pong ilaw dahil nakababa yung breaker. Ay umilaw po. Ibig sabihin, nagkamali po ako sa pagbaba ng circuit breaker. Iba yung nakalabit kong breaker sa in-splice ko sa room na yun. Kaya purihin naman na Panginoon, pinag-ingatan po tayo. Amen. Hallelujah. Ito po ang karagdagan ko po na kung hinihiling ko po sa inyo na isa po nating kapatid na prayer warrior, siya po si Ferdinand Asumin po, isama niyo po sa kanyang panalangin, sa ating panalangin dahil siya po ay nadisgrasya po. Siya po ay hallelujah. Siya po ay nakuryente po doon sa San Manuel, sa church natin po. Nahulog po siya sa kanyang pagkakatungtungan dahil ibinaba niya po lahat ng circuit breaker. Nagkaroon pa rin ng kuryente. Talagang magkakaroon ka ng kuryente dahil basa na po lahat ng kapaligiran natin dahil sa ulan. Kaya malakas po ang ground. Sa pagkakahawak na po, dahil may tinatanggal nilang na additional na wires na hindi karapat-dapat, tinatanggal niya po. At doon niya po nahawakan yung iba kung anong nangyari. Inihulog na lamang po niya ang kanyang katawan dahil malakas po yung nahawakan niya. Tumama po ang kanyang ulo at dinala po siya sa Carmen, if I'm not mistaken. At sinitiskan po. Kaya nakapagsasalita na mo naman siya ng tama. Naway hindi sana magkaroon ng blood clot sa kanyang utak kung ano, na hindi na sana magalaw o kaya kunoy na lang natin po sa panalangin po ninyo. Kaya ako'y talagang nalungkot dahil ang kapatid na natin ito ay kung saan mo dalhin, nandyan pa rin po siya. Talagang matulungin po ito. Kaya purihin ang ating pinakamamalang ating Panginoon Hesus. Ang lahat po ng kapurihan, pagkulati, pasasalamat ko ay tangi lamang sa ating pinakamamahal nating Amen. Panginoon Praise Hesus. the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Checo Juan sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. Amen. Sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal. Amen. Nariyan lagi, mga minamahal. Amen. Ang mga pagsubok, aksidente, mga minamahal, ang mga bagay na hindi inaasahan. Amen. Subalit sabi nga po, huwag po tayong mag-alala, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po ay patuloy na naglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamalapang Diyos, anumang mga aksidente yan, mga minamahal, kayang-kayang pagtagumpayan, malagpasan ng mga totoong anak ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magpatuloy lamang po tayo, mga minamahal. Amen? Patuloy na manampalataya sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Walang imposible sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At habang naghahanda po, mga minamahal, ating pong mga beloved children's choir, tayo po'y tumayo at tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life.
praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po, mga minamahal. Amen. Muli, ating pong samahan, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, the one the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. God be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Jesus, you died upon the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. God be my Savior, Lord and friend. Life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Life and make it new. Help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new. To make it new, and help me, Lord, to live for you. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Worship at your throne, whisper my own love song. With all my heart I'll sing for you, my dad and king. I live for all my days to put a smile on your face. And when we finally meet, it'll be for eternity, Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Tunay may mahal na talaga, napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay po may mahal, lalo po kung meron po kayong mga anak na chikiting, huwag niyo pong pag-kahit na yan, paggamit sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Alam naman po natin, minamahal ngayon na talagang napakahirap magturo ng mga kabataan ngayon, minahal sa ngayong panahon, minamahal. Ngunit kapag sila nagamit natin, nandyan lagi ang pagkalinga at ang mga ating pinakamamahal na Panginoon, ang tiyak na magtuturo sa kanila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo makinig na mahal, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po man tayong mga bisita na mahal, upang lubos po kayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ating pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jenny Fidel. And praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Youth and Singles Choir. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nagpapaburin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilder Estrada Almeda at lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaburin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na ipinaggalo po sa inyo pong apang lingkod upang mapasalamatan pong muli ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po maalala ko nga po mga minamahal dahil ngayon pong maulan po mga minamahal, naririyan nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat po niya sa amin po mga minamahal sa tuwing kami po bumabiyahe po mga minamahal, sa tuwing umuulan po mga minamahal dahil nga po nung mga nakaraang linggo nga lang po mga minamahal, naririyan nga po na meron pong mga balita po mga minamahal na meron pong mga SUV po mga minamahal na lumilipad po sa daan po mga minamahal dahil nga po sa sobrang lakas ng ulan at sa sobra pong dulas po ng daan po mga minamahal. Ngunit dahil nga po sa pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, naririyan po na tayo pong lahat ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naririyan nga po na sa bawat paglabas po mga minamahal, kaya po tunay po na maaari po mga minamahal na tayo po nananalangin po mga minamahal bago po umalis at pong mga tahanan po mga minamahal para po tayo po pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng pagpapala po mga minamahal. Maalala ko nga rin po mga minamahal, ang akin pong patotoo po mga minamahal. Dahil nga po, maalala ko po mga minamahal, nung ako po ay nasa high school po mga minamahal, ako po ay meron pong sundo po mga minamahal. Kami pong dalawa ng akin pong mahal na kapatid. Naririyan nga po mga minamahal na pauwi po kami nun mga minamahal mula po sa amin pong eskwelahan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa di po inaasahang pagkakataon, habang kami po nakasakay po sa tricycle po na yun mga minamahal, meron pong biglang isang baka po mga minamahal na tumawid po mga minamahal nang hindi po nakita ng amin pong driver po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yang baka po na yan mga minamahal ay nasagasaan po namin yan po mga minamahal at ramdam na ramdam po namin to noon po mga minamahal na umikot po talaga mga minamahal yung amin pong sinasakyan na tricycle po mga minamahal. Ngunit ang himala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po mga minamahal, ni galos po, ni pasawala kami. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At naririyan nga po mga minamahal na alam po namin mga minamahal na umikot po mga minamahal yung tricycle na yun ng mga minamahal dahil nga po yung tuktok po mga minamahal ng tricycle namin pong sinasakyan, napiklo po yan mga minamahal. Kaya grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipatotoo ko nga rin po masariwa ko nga rin po mga minamahal, akin pong patotoo po mga minamahal, nung ako po nasa dako po ng Maynila po mga minamahal, naririyan nga po na meron po mga panahon po mga minamahal na ako po sumasakay po ng mga van po mga minamahal pa uwi. At nung mga panahon po na yun mga minamahal, inaabot po ako ng mga alas 11 mga minamahal ng gabi pa uwi po mga minamahal. Naririyan nga po na sa tuwing ganung oras po yung akin pong uwi, ang isinasakyan ko na po mga minamahal, pinipilit ko po talaga sa hanggat maaari po na doon po ko sa harapan ng
isang van po sasakay po mga minamahal sa tabi po ng driver po mga minamahal. Ngunit nung gabing po yun mga minamahal, meron pong isang gabi mga minamahal na parang kahit na po bakante po yung nasa harapan po ng van mga minamahal, ang inyo po nga bang lingkod ay sumakay po sa likod na part po ng van po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang dumadaan po yung van po na yan sa Kamaynilaan po mga minamahal, nung tumigil po yung van sa isang stoplight po mga minamahal, tamang-tama po mga minamahal na meron pong isang hold-upper po mga minamahal na binuksan po yung pintuan sa harap po ng van po namin mga minamahal at kinuha po yung bag nung pasahero na nasa harapan sa harap ng driver po mga minamahal. Ang himala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay pinag-ingatan po ako ng inyong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maalala ko nga po mga minamahal, nung ako po ay nakauwi na po mga minamahal, maalala ko po mga minamahal na dahil nga po ang inyong pong paglingkod ay palagi pong sumasakay po sa harapan po mga minamahal. Kung hindi po totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po sana yung nahablutan ng bag po mga minamahal. Ngunit naririyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng pagpapala po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na tama po ang sinasabi po sa ating pong banal na pulpito po mga minamahal na kahit po mga minamahal, yung mga hindi na po natin mga ipinapanalangin po mga minamahal, ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yun lamang pong mga minamahal na tayo po'y nakakatulog ng mahimbing sa gabi po mga minamahal, tayo po'y nakakalanghap ng sariwang hangin. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po hindi man po karapat-dapat po mga minamahal ay nirapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit po sa kanya pong banal na ubasan po. Tunay nga po na isang napakalaking pagpapala po mga minamahal. Kaya ipinagpapasalamat ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, beloved Sister Jennifer, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyan talaga mga anak ng Diyos na pinagpala. Hallelujah. Talagang napakaraming ipagpapasalamat sa Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Grabe man mahal. Imagine, nabundol nila baka na mahal at umikot yung kanyang sinasakyan. Grabe mag-ingat ang ating Diyos. Kung wala tayo sa pinakamamahal na Panginoon, baka tayo, kung hindi man sa hospital minamahal, baka tayo humantong sa huling hantungan. Ngunit dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, na nag-iingat sa kanyang mga anak, palagpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa hold-upper man mahal. Grabe, supposed to be, uupo sana sa harap, ngunit siguro pinaisip sa kanya na pinakamamahal na Panginoon, doon ka sa likod. Grabe ang pag-iingat ng Diyos. Ang ibang tao to yung na-hold up. Grabe, ganyan mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging pinoprotektahan ng kanyang mga anak. Ganyan ang mga benepisyo ng mga anak ng Diyos na nakakilala sa Kanya, na laging pag-iingat ang pag-suporta sa kanyang mga anak ay nandyan lagi. Palagpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po sa ating mga beloved choir, minsan mo habang naghahanda po sila, minsan tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda.
natin pinakamamahal na Panginoon. Nanatili po tayo nakatayo minamahal at sabayan sa pagpupuri. Nadadali po sa atin ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. All my hopes and desires, and all the dreams that I dream, all will be to be, all will bring. I know the place you compare. You say you want all of me, I wouldn't have it any other way. Hopes and desires, and all the things that I dream, all hoping to be, all the world that you bring. I know the face you compare. You say you are I wouldn't have it any other way. I gotta say the last living in me. Whoa, I wanna know you today. You're the best thing that has happened to me. And the world will never take, the world will never take it away. I gotta say your name is living in me. Whoa, I wanna know you today. You're the best thing that has happened to me. And the world will never take, the world will never take you away. Gotta say your name is living in me. Whoa, I wanna know you today. You're the best thing that has happened to me. And the world will never take, the world will never take it away. Gotta say your name is living in me. Whoa, I wanna know you today. You're the best thing that has happened to me. And the world will never take, the world will never take it away. Never take it away. Never take it away. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Ito ay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy pa tayo manamahal na makinig, manamahal muli sa mga pinagpalang buhay na patotoo ng ating mga minamahal na kapatid. Talagang inihanda talaga ito ng ating pinakamamahal na Panginoon para sa atin upang tayo lumago sa paniniwala at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, maging sa ating mga webcast viewers. At talagang ating upang inyong makilala ng lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga grabing himala na ginagawa, patuloy na ginagawa sa kanyang pinagpalang mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Beng Joaquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasalamat at pagsamba, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din sa kanyang nilangisan, ako'y nagpapaabot na doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa turo at aral na iniwan sa atin, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa lahat na pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher. At ganoon din po sa mga beloved elders. At ganoon din po sa mga nutug, mga awit. At ganoon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati sa inyo ng magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Bago po ang lahat, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos sa pagkakataong ito, mga minamahal, sa patutuon na ito, mga minamahal, sapagkat ako po rin ay nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa aking pagkakamali, sa kakulangan. Ako humihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa araw ng linggo pong ito, mga minamahal, sa kanyang kalooban, mga minamahal. Nakatayo po rin po ako hanggang ngayon po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, ang buhay ko po rin, mga minamahal, wala po rin po akong kapayapaan, mga minamahal. Talamak din po akong manginginom, mga minamahal, sapat lumakit po ako sa isang minahan, mga minamahal. Talagang nandun po ang lahat ng bisyo sa aking buhay, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon at ganoon din po sa lahat ng mga karamdaman na dumapo rin po sa akin, mga minamahal. Wala rin pong kagalingan yan, mga minamahal, pabalik-balik sa aking isikal na pangangatawan, mga minamahal, sakit ng ulo, lahat, trangkaso, lahat, mga minamahal. Lahat yan po, mga minamahal, walang kapayapaan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May isa na aking kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa Diyos, mga minamahal. Siya po, mga minamahal. Kinabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po ay nabahaginan ng salita ng mahal na Panginoon. Inanyayahan po ako sa gawain ito, mga minamahal. Yung po mga overnight prayer po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pintuan, mga minamahal ng gawain, mga minamahal, nagpupuri po ang lahat ng mga kapatiran, mga minamahal. Meron po akong naramdaman ng mga bagay sa aking katawan, mga minamahal, na pumasok sa akin. Isang malamig na bagay, mga minamahal. At ganoon din po, mga mahal, sa kalagitnaan ng pagpupuri sa Solinsom, mga minamahal. Sa aking buhay noon, hindi po ako lumuluha, mga minamahal. Ngunit ang pagluha po, pumatak po sa akin mata, mga minamahal, parang tubig na, parang gripo na humahagos sa aking mga mata. Hindi ko po maunawaan, ngunit nandun po ang aking kagalakan sa pagpupuri, Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y napupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus
Sa kamagahan po yun, mga minamahal, umaga na po mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yun po, pag-uwi ko sa bahay, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Kaya ako'y dumalo mga minamahal ng panahon na yan, mga minamahal. Ako'y nagkaroon ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Iminulat niya sa akin ang kanyang buktong na anak. Naramdaman ko po ang kaluwalhatian ng Diyos, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon ng trabaho sa dako po ng Baguio po, mga minamahal. 6 years po ako nagtrabaho diyan, mga minamahal, sa factory workers, mga minamahal. Subalit hindi rin po ako nagtagal, mga minamahal, sapagkat ang trabaho po yung mga minamahal, hindi po pansamantala, bilang ko lang kontraktor lang, mga minamahal. Ako'y nagtrabaho sa Sambales, mga minamahal. Kinuha po ako ng kapatid ko po, mga minamahal. 10 years ko po sa dako po ng Santa Cruz po, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa surface, underground, mga minamahal. Pagdating ng 5 taon, magli-5 taon po sa underground po, mga minamahal. Istakto po na 55 ko na rin po doon, mga minamahal. I-final ko po yung aking optional retirement po, mga minamahal po, mga minamahal. Pinalalain ko sa mahal na Panginoon. Ang optional retirement ko po yan, mga minamahal. Yung po na-aproban ng ating sa SSS po, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa mga biyaya papala na yan, mga minamahal. Malaking tulong na rin po sa akin, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, mahirap din talagang magtrabaho kung hardworking ka, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, nasubukan ko na lahat ng trabaho ng construction, mga minamahal, sa dako ng Maynila, hanggang saan po, mga minamahal, ngunit wala pong nangyari, mga minamahal. Ang sahod ko po napupunta sa wala, mga minamahal, wala po akong naipon, napupunta po sa lahat ng bisyo ko po, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mula nang ako'y nakilala sa ministeryong po ito, mga minamahal. Yung pumibigyan po ako ng kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Kaya Lord. salamat sa Hallelujah. mahal na Panginoon sa mga biyaya papala na yan. Kaya hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa pangunat panalangin ng ating ginagalang Evangelist Pastor Weldy Almeida, kabalikat ng kanilang mga gagawa, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nakapagpapatuloy pa rin sa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man mahal kapag ang tao hindi pa nakakilala sa dakilang Diyos, napakagulo ng buhay. Magtrabaho man sa napakaraming trabaho na mapuntahan, walang direksyon, man mahal. Talagang nandun ang mga bisyo, inom, kung sa ano-ano mga sari-sari mga bisyo, man mahal, talagang nauuwi lang sa wala. Talagang napakahirap, man mahal. Ngunit nung makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, ito'y nagkaroon ng direksyon, lalo't higit direksyon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay din ng buong pagkakataon sa huling magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo. Mahal na kapatid, ating beloved sister Beng Joaquino. Amen, praise the Lord. At atin na pong pinagana, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapaabot ko rin po ang dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at atin pong patuloy na inaalala mga turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa buong Almeida family, sa ating minamahal na mga manggagawa, sa inyo mga minamahal na kapatiran at sa mga webcast viewers, isang magandang tanghali po ang pinapaabot ko po sa inyong lahat.
Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang mahipahayag ko din po ang dakilang himala at pagpapala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang-una ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mga awit niya. Bagamat hindi man karapat-dapat, subalit totoong pinagpala at kinahabagan ako ng ating mahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito, Praise the Lord. pinapanghawakan po niya ako. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang patnubay, paggabay niya sa aking pagtuturo. Bagamat medyo may kahirapan po, subalit andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y patuloy niyang pinapatnubayan, binibigyan ng karunungan, katalinuhan, Praise kaalaman the na Lord. nagmumula Hallelujah. sa Kanya. Bagamat sa aming school ay maliit lamang, kaya padamihan po ang aming coordinatorship. Bali, 7 po yung coordinatorship ko. Subalit, andyan ang mahal na Panginoon na patnubay niya sa akin na anumang nakaatang sa akin na tungkulin ay andyan po ang panguna patnubay niya sa akin upang bumuhusay kung magampanan yung tungkuling nakaatang po sa aking balikat. At lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-provide niya sa aming pang-araw namin pangailangan. Tunay nga mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay great provider po. Right, Dahil amen. lahat Praise ng the Lord. aming mga Hallelujah. pangangailangan ay patuloy niyang isinusupply ito. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Beng Joaquino sa pinagbalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po talaga na napakarami nating dapat talaga pagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Andiyan manamahal talagang yung pagising pa lamang natin, manamahal, sa umaga. Isang grabing himala na yan na talagang tayo may buhay pa na talagang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal Panginoon. Yung grabing pag-iingat, manamahal, sa totoo lang, ayun nga sa sinasabi naman, talagang hindi natin kayang pag-ingatan ng ating mga sarili manamahal. Kahit sa loob ng tahanan natin, hindi tayo nakakasiguro. Maliban na lang ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At minsan pa manamahal, tayo tumayo at sumabay gawing panalangin ng mga papuring awit na dadalhin sa atin ng beloved choir. Mga minamahal, tumayo na po tayo manamahal. At now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
Hallelujah! Hallelujah! Mga minamahal, kailangan natin lahat. Hallelujah, mga puspos ng Santong Espiritu natin, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kailangan natin mag-ipag-usap sa ating napakabait na Diyos. Tayo bigay ng kapatawaran. Walang dahilan na hindi natin maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Kailangan po natin palagi ito, mga minamahal, upang tayo po'y lumakas. Hallelujah. Tayo po'y magsipanalangin, dakilang mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Muli sa apong ito, narito kami, mga pinagpalang mga anak, nagkakaisa, nagsusumamo, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, upang minsan ang panghumingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, magus sa krus sa Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon, kailangan namin ng pagkatamis na presensya, pakilusin mo sa aming kalagitnaan. Hallelujah, sa pangkalahatang padalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo na hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, yes, Lord, anointing, bless, oh God. With you, I bow before your throne. I bear the deepest part of me to you and you alone. I keep no secrets, for there is no thought that you have known. I bring my best and all the rest to you. I lay them down. With all my heart, I long to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I'll serve you only with all my heart. Supply my needs according to your will. To have you, to seek your face before I seek your hand. To trust you know what's best for me when I don't understand. To follow in obedience and
serve you only with all my heart. Muling lumalapit sa'yo, banal na harapan. Laman na puso't isipan, ito'y iyong alam. Magtago man at maglihim, sa'yo'y di makukubli. Kaya't ako ay narito, sumusuko sa'yo. Buong puso ko'y ialay sa'yo. Maging itong nalalaping araw ko, oras at panahon. Lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong nalalaping araw ko, oras at panahon. Lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong nalalaping araw ko, oras at panahon. Lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong nalalaping araw ko, oras at panahon. Lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko alay sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong nalalaping araw ko, oras at panahon. Lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong nalalaping araw ko, oras at panahon. Lahat at tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakasan natin, malang Panginoon. Thank you so much, Father Jesus. Thank you so much, dear God. God bless you, Kuhar. Salamat po, Panginoon, sa biyayang ibinigay mo. Kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago mo. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo.
inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami ay iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Give him praises and through his name. For it is pleasant, for it is pleasant to praise his wonderful name. Hallelujah, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Singing praises and through his name. Praise the Lord, for in ang ating mga Panginoon. Pumalakpak po tayong lahat sa ating napakabait at pinamamahal pa Jesus, maminamahal. Lahat magsamin ng praise the Lord. Purihin po ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon na hindi tayo maminamahal binibigo at palagi siyang sumasa atin sa tuwing tayo po'y humihiling ang kanyang napakatamis presensya, ang kanyang banal na kapuspusan palaging ipinadama sa kanyang banal na iglesia. At ang pinakamataas sa papuri, pagsalamat ay ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, choir. At God bless you po, minamahal. Tayo po'y magpatuloy at tayo po'y nagpapaabot ng tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Good afternoon po. At sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa lahat aking minamahal, iniibig ng mga kapatiran, kapiling dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach, sa ating pong live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po, araw, umaga, gabi, kung anumang oras diyan sa inyong kinalalagyan. At magandang hapon dito sa Pilipinas sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. At muli, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pong pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. At bago tayo magpatuloy, maminamahal, nais ko lamang pong linawin sa lahat ng ating mga live webcast viewers na nagpapaabot ng mga comment. Para sa inyong kaalaman, maminamahal, ang amin pong naranasan dito kapag kami nag-testify, nagpapatutuo, ay totoong nangyari sa aming buhay. Wala po kaming ginamit na gamot. Hindi po kami umaasa sa doktor. Hindi po kami umaasa sa anumang sinsya. Ang inyong narinig na mga patutuo ay gawa ng ating Diyos, mga himala na hindi magagawa ng tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At lalong-lalo na, hindi po kami binabayaran dito. Amen. Ang amin pong pinapahayag ng mga patutuo, ito po'y totoong buhay na aming karanasan. Aming ginagawa dito, maminamahal, ay upang aming ipaabot sa mga minamahal naming mga kapwa Pilipino, lahat ng lahi sa buong mundo, na mayroong Diyos na pwedeng lalapitan, na kung tayo po ay magtiwala, maniwala, sumampalataya sa ating buhay na Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mangyayari po ang sinasabi ng banal na kasulatan na ang Diyos ay naghihimala. Siya pa rin noon, ngayon, at ang darating na Diyos. Amen. Hindi siya nagbabago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil marami pong amin pong na-quote, nababasa diyan sa YouTube, sa Facebook minsan, maminamahal. May sumisingit na nagko-comment sila na kanila pong karanasan na
lumalapit sila sa doktor at kanilang pinapatutuo at kanila pa pong sinasabi na kung gusto ninyong gumaling, ito, kailangan ninyo yung doktor nandiyan sa Japan, andyan kung saan-saan. Wala pong doktor dito na inaasahan. Ang totoong doktor dito na nagpapagaling ay nasa langit, ang aming mahal na Panginoong Jesucristo. Buhay siya sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade. Amen? Amen? Kaya isa lamang pong paalala ito dahil pure po ang aming puso, aming isipan, ang aming pong paglalakad ng aming ginagawa. Nagla-live po kami, maminamahal, upang aming maihasik ang magandang balita ng ating mahal na Panginoon, aming karanasan. At sa mga sandaling ito, kami po ay nandito na sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay. Ito po ay nasaad sa banal na kasulatan. Ang sabi po ng Luke chapter 6, verse 38, Give, and it shall be given unto you, good measure, pressed down, and shaken together, and running over, shall man give into your bosom. For with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again. Mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na yung isukat ay doon kayo muling susukatin. Nasa banal na kasulatan, maminamahal, ang pagbibigay. Ano po ang ating ibinibigay? Ito po ang ating ikasampung bahagi at handog. The tithes and offering. Sinabi po ng Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi at handog, ito daw po'y banal. Ito daw po'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. This is a holy thing. Sa lahat ng ating kinikita, sa lahat ng ating pinagpagalan, lahat ng mga sweldo, yung mga dumarating sa atin ng mga pagpapala, kita ng ating mga pagninegosyo, paghahanap buhay, lahat ng dumadaan sa ating mga kamay, maminamahal, may kaparti po ang ating mahal na Panginoon. Ang tawag po diyan, ikasampung bahagi at handog. Marami maminamahal ang nagtatanong, nandito ba sa banal na kasulatan? Nabasa natin. Kaya nga, gusto ng ating mahal na Panginoon upang tayo makahulagpos sa kahirapan, sa mga problema, sa mga karamdaman. Sabi ng Malakay, manumbalik tayo sa ating mahal na Panginoon. Tayo po'y nagkakanya-kanya. Nung tayo po'y iminulat sa ating relihiyon, walang nagtuturo sa atin ng tama. Pero dumating po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, headed by our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ably assisted by our assistant pastor Lina Comon Almeda. Tinuro sa atin ang tamang pagbibigay ng ikasampung bahagi handog. Amen. Andito sa Malakay, chapter 3, verse 7 up to 11, sinabi rito, Even from the days of your father, ye are gone out of mine ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. That ye said, wherein shall we return? Sa verse 8, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Tingnan niyo po. Sinabi rito, tayo po ay nangaligaw sa atin pong mga tuntunin. Tayo nagkanya-kanya. Gusto na Panginoon, manumbalik tayo sa Kanya. Dahil ang sabi rito, nagkaroon po ng pag-uusap ang tao at ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng tao, nananakawan baga ng tao ang Diyos? Sumagot ang mahal na Panginoon, oo, ninanakawan ninyo ako. Sabi ng tao, sa ano ka namin ninanakawan? Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa mga ikasampung bahagi at handog. So ang ibig sabihin, maminamahal, mulat sa Paul, sa lumang tipan hanggang bagong tipan hanggang sa ating henerasyon, kabalikat na po, kaakibat na po sa mga anak ng Diyos na kinakailangan tumalima dito sa utos na ito. Dahil sabi po ni Santiago, James chapter 2 verse 10, nasunod mo ang siyam na utos, ngunit ang pagbibigay ay hindi mo binabaliwala mo, hindi mo ito sinusunod. Ang sabi ng James 2:10, you are guilty of all. So, kaya tayo pinapanumbalik sa pagbibigay ng ikaputhandog upang tayo po'y makahulagpos sa mga kahirapan, sa mga karamdaman, sa mga problema, sa mga suliranin. Ang sabi na nga, Noebe, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. Wala yatang mas magandang idinudulot kapag ikaw ay sasabihang magnanakaw. Amen. Pero ang mga hindi daw nagbibigay ng ikaputhandog, nahalin tulad daw po sa sinasabi ng Biblia na ikaw daw po, ako, tayo ay mga magnanakaw sa harapan ng ating mahal na Panginoon.
So kinakailangan po nating sundin ito, gawin natin ito. Ordinansa ito ng ating mahal na Panginoon, batas ito ng ating mahal na Panginoon, kinakailangan nating sundin. Kaya nung sinunod ito ng ating dearly beloved pastor, ipinangaral, mayroon tayong mga kapatiran na nagtitestify. Diyan sa dako ng Metro Manila, maminamahal, isang basurero. Mga basurera sila. Ang sabi ng kanyang patotoo, maminamahal, sala kami sa kain. Kung anong aming nakikita sa basurahan, iniinit lang ng aking tatay para lamang kami makatawid sa gutom. Pero narinig namin ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng ikaputandog ng may katapatan. Kanilang tinandaan ito, maminamahal. Nasa kanilang isipan, sa kanilang puso, bawat kanilang nakukuha sa pangangalakal, itinatabi nila ang pag-aari ng mahal na Panginoon, ika-10 bahagi tandog. Alam niyo po, hindi naglaon, nakinig ang mahal na Panginoon sa kanilang mga dasal na sila po ay aahunin sa kahirapan bilang mga basurero at mga basurera. Sa anumang kadahilanan, maminamahal, yung ating kapatid, ang sabi niya, pinagpala kami ngayon, pabalik-balik na lang kami sa US, buong United States of America, amin ang nalibot. Pati ang London, narating na namin nang dahil sa pagbibigay ng may katapatan ng ika-10 bahagi tandog. Mga basurero, maminamahal, basurera. Paano sila lumago? Paano sila pinagpala? Ang sabi ng banal na kasulatan, dalhin mo ang iyong ika-10 bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ako sa mga bagay na ito, kundi bubuksan ko ang dungawan sa kalangitan. Ihulog ang isang pagpapala pa lamang. Ibabalik ng malapad isang pagpapala pa lamang. Walang sapat na silid na kalalagyan na ang ibabalik sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Katunayan ng 3 John 1:2, nangako ang mahal na Panginoon. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala ang binabanggit diyan. Pagpapalang pinansyal, pagpapalang pisikal, pagpapalang espiritual, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya sabi ng 11, sasawayin ko ang mga mananakmal. Malakay chapter 3 verse 11, sasawayin ko ang mga mananakmal nang dahil sa inyo, hindi sisirain ang inyong mga pananim, inyong negosyo, yung hanap buhay. Ngayon, maminamahal, ilang taon na tayo. Hanggang ngayon, hindi pa nilip yung COVID-19. Pero hanggang ngayon, pinapatnubayan tayo, buhay na buhay tayo, dahil ang ating Diyos nating pinagtatapatan, tapat sa kanyang pangako. Ang aming mga kapatid, maminamahal, na nagpatotoo, sila po'y dumanas na pagka-bankrupt, sila na'y dumanas sa kahirapan, pero ang sabi nila, di namin nakakalimutan na mayroong Diyos na nagpapala. Hindi kami nagsasawa sa lahat ng mga kautusan ng malapay na sinusunod namin. Ngayon, maminamahal, ang sabi nila, hindi namin inaasahan, kunting perang aming halagang natitira no during pandemic, pero inahon kami sa kahirapan ng ating mahal na Panginoon. Pinagpala kaming lubos. Amen. Kaya ang tandang-tanda nila, maminamahal, nang sabi nila, sa pagbibigay, masaganang pagpapala ang aming natanggap galing sa ating Diyos. Kaya sabi ng ating minamahal mga kapatid, maminamahal, hindi na nila inasahan na darating pa ang mga pagpapala. Bonus na lang, dinadagdag ng ating mahal na Panginoon. Ito po ang totoong sikreto sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Kaya, ang sabi ng banal na kasulatan sa Isaiah 1, atin munang basahin. Ang sinabi ng Isaiah, kabanatang 1, talatang 19 hanggang 20. Praise the Lord. Sinabi rito, maminamahal, kung kayo'y magkusa at magmasunurin, kayo'y magsikain ng buti ng lupain. Ngunit kung kayo'y magsitanggi at mga gimagsik, kayo'y lilipuli ng tabak sapagkat sinalita sa bibig o ng bibig ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Imagine nung maminamahal. Kaya hindi lamang hipuin na yung kamay, pasaganain na mahal na Panginoon. Amen. Sabi pa ng Biblia, ubertikan ka na masaganang pagpapala. Amen. Amen. Lahat ng hipuin na yung kamay, uulan ng masagana. Ang mahal na Panginoon nagpapasagana. Ito'y mga pangako. Hindi po sa mga nagsasalita dito, hindi po sa mga nagtuturo, kundi itong aming mga sinasabi, mangyayari kapag ginagawa mo ang pagbibigay ng may katapatan.
Sa bawat 1,200 pag-aari ng mahal na Panginoon, bawat 10,000, 200,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon, pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. Yan ang tinatawag na tithes, 20%, 10% na tithes, 10% na handog. Ito yung interpretasyon ng ating dearly beloved parents in the Lord, beloved pastor, na sinabi ng 2 Chronicles chapter 20, verse 20, pakinggan ninyo ang lahat, ang utos ng ating mahal na Panginoon at ang sinabi ng kanyang propeta para kayo giginhawa. Nung sinunod ito ng lahat ng mga mananampalataya, ngayon maminamahal, talagang sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon. Naririnig ninyo? Hold upin? Mangi-snatch? Bakit iniingatan ng mahal na Panginoon? Bumubulong ang mahal na Panginoon, huwag ka diyang umupo anak, doon ka sa likod. Bakit? Dahil protektado ng mahal na Panginoon ang mga matatapat na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sinong hindi magtatapat, sinong hindi magbibigay na may katapatan. May prueba, may ebidensya. Yung atin pong pagbibigay na ito. Hindi ito haka-haka. Hindi ito sabi-sabi lamang. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Na mamalo ang ating mahal na Panginoon kapag hindi mo maibigay, andyan ang mga paalala. Kaya huwag nang mag-antay ng paalala. Kapag narinig itong pagbibigay ng may katapatan na pagpapaliwanag, alam na natin lahat. Kaya atin na lamang itong isasagawa. Sinabi ng Romans chapter 2 verse 13, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala. Kung hindi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Kapag nagawa mo yung iyong pinakikinggan, pasaganain ka ng mahal na Panginoon. Ibigay mo ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi mo pag-aari ang ikaputandog. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Kaya narito po ang ating beloved elder, Brother Staldy D. Guzman, upang ipanalangin na po ang ating pagkakaloob ng yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Magbigay ng may kagalakan. Huwag na pipilitan. Dahil ito po, iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Praise the Lord.